Today pag-aralan natin yung Isisigaw Hallelujah by Filipino Worship. At ang chords nito ay sa C. So, ang intro niya ay nag-start sa F. Alright. So, almost the same din yung chord pattern niya pagdating sa verse. Tatlong beses yung F, G, A minor. Then, to follow ng F, G, and C. So, puso ko ako'y sa'yo, yung verse niya, ganun lang yung kanyang takbo ng chords. So, after that, mag-pre-chorus. Sa pre-chorus niya, medyo naiba yung chord pattern niya. Kaibigan, aking takbo, kapayapaan iyong hatid, kaligtasan sa iyong pangalan, kasama ko habang buhay. Alright, ulitin natin. Ang chord pattern niya is F, kaibigan, aking C over E, kapayapaan, A minor, and C. Kaligtasan F, sa iyong C over E, tapos pataas, D minor, C over E, F, G, sa habang buhay. Alright? Then sa chorus, Isisigaw. So, bali, tatlong F, G, A minor, tapos F, G, A, C. Yun yung pattern ng chorus niya. Tapos, magbabump siya, parang intro uli. And then, verse, tapos, then chorus, tapos may instrumental. Sa instrumental niya, ang chords niya ay B minor, E minor, F, and then F. Balik ito. Tapos pumasok na yun. Jesus, you are more than enough. Jesus, you are more than enough. So, ang chords noon ay D minor, E minor, F, then F, Jesus, you are more than enough, E minor, then E minor, then F, then Jesus, you are more than enough, tapos D minor ulit, tapos E minor, tapos yung pataas na is G na yun. Alright, I hope may tutunan kayo ngayon. God bless. Thank you for watching. Please like and subscribe.